to my channel! So today's video, mag-makeup tutorial po ako. Ayan po. So, kasi galing yung po akong trabaho. Medyo ma-oil. Ano ma-oil? Ma-oil yung mukha ko. So, tatanggalin natin siya. Meron ako dito. Vitamins daw. Micellar. Kung ano man siya. Micellar water. Yan, ganyan siya. So, ito yung gagamitin ko. Siyempre, gagamit tayo ng bulak. Nabibili ko po yan sa Watsons. Yan, ayan na. Mag-i-start na tayo, guys. Na siya, guys. Okay na siya. Siyempre, tanggalin din natin dito. Baka may mga ano tayo, libag. Kailangan pantay. Kasi nga, atin nga tayo ng dibu, diba? Amazing! Diba kita nyo? Sobrang dumi! Yuck! Ew! So, yung first na gagawin natin, guys, is magkikilay. Ayan. Magkikilay na po tayo. Ito na po. Tingnan nyo naman yung kilay ko, guys. Sus. Hindi siya pantay. Ito, 2018. 2011, naiiwan. Oh! Naiiwan. So, ito na. So, syempre, tapos na tayo sa kilay. Ito tayo ngayon. Yan, gagamitin natin yan. Gagamitin ko dito para i-blend. Kamay lang, guys. Diba? Ganda niya sa mukha. Wow!
guys. Yung susunod kong gagawin ay mag-eyeshadow. Yan. So, ang pupuntahan kasi natin ay Dibo. Sa ngayon, hindi muna ako mag-wear ng mix and match talaga na damit. So, makeup tutorial lang talaga muna tayo ngayon. Maybe sa susunod kong video guys, gagawin natin yan. Yung sa mga ibang nagme-makeup talaga, may gamit silang brush ha. Kayo guys, di ba alam ko naman gumagamit kayo ng brush, lalong-lalo na rin po sa sa paglalagay ng eyeshadow. Pero ako, sanay lang talaga ako sa kamay. So, Amazing! Kamay is life. Kamay is life. Yan. Medyo pasensyahan nyo na yung aking tono. May accent po talaga ako. Made in US. Taga-US po kasi. Serang palaka. Shout out kay Big Brother, yung fiancé po ng ate ko, na taga-US. Hello po, Big Brother. Hello po, Big Brother. English talaga yun, dahil. English talaga yun. How are you? What's up, man? Ganon. So, ito na. Mag-blend na tayo. So, ito guys ha. Ito siya. Ang ginamit ko ang brand nito is Passion 21 po. Comment ha, mga guys, mga Amazing! or mga beshi dyan. Pwede kayo mag-comment below kung ano po yung gusto nyong video or ipapagawa sa akin na video. Okay? So, ang susunod po natin ay ito yung ginagamit ko lagi. Hindi ako gumagamit ng pang-curl kasi yun yung dahilan sa pag-ubos ng pilik mata ko talaga.
tapos na tayo. And then, ang gagawin natin ay eyeliner na po tayo. So, ito po yung ginagamit ko na eyeliner. Medyo light lang naman tong part na to. So, pero dapat, ano pa rin, nai-emphasize pa rin yung ganda ng mata mo. Ganda ng mata natin, di ba? Yan. Kita niyo naman guys, 'di ba? Ewan ko lang din ha, kasi yung iba gusto nila yung puro black talaga. Ako kasi naglalagay lang talaga ako ng black. Dito na part na to is manipis lang. Ito na yung makapal. 'Yun. Pero depende pa rin naman yun sa pagmamatch mo kung anong gusto mong look ng mata mo. Wow, English 'yun ha. Amazing! So, ang sunod nating gagawin ay magagamit na ako nito. Konti lang. Very, very light lang. Ang susunod natin gagawin ay maglalagay tayo ng nose line. Kamay pa din. So, since tapos na po tayo dyan, ito yung gagamitin ko. Lip tint. So, before ako mag-lip tint, I do this. Yan. Doon nag-blend. Ganyan na siya. So,
Mag-start na tayong haluan sa sa ilalim. Siyempre, medyo light lang konti yan kasi hindi ko medyo, yung contour ko na medyo gray dark, hindi masyadong shocking yung mukha mo. And at the same time po, kasi 'di ba hindi siya hindi siya sobrang smoky tingnan. So, kasi nga gabi, since na gabi talaga yung party, medyo mag-aano ka talaga. Kailangan pansinin talaga yung lips mo or yung labi mo kasi yan, kasi nga 'di ba gabi, kailangan buhay na buhay yung makeup mo. Gagamit tayo dito. Ito yung gagamitin natin. Ito yung part na to. Match lang sa lipstick and not smoky eyes. So, ang gagawin natin sa Amazing! syempre, yan. Tapos na yung makeup na yan na yan. May gagawin tayo, ha? Guys, so, yan na guys. Magtatali na ako ng buhok para match na natin yung ating makeup. A few moments later. Watching my video. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe and like and share po. Thank you so much. Bye-bye!